Hi guys! Welcome back to my channel, and for today's video, may makeup tayo. Nagagamitin kong palette para sa makeup look natin for today is itong Beauty Glazed na Mint Palette Eyeshadow. Yung palette na to guys is nabili ko siya sa Shopee for 130 plus pesos. Lagay ko lang dito sa screen kung magkano ko siyang nabili kasi limutan ko na. Pero affordable lang ng product na to. And dalawang klase ng palette na ganito yung binili ko. Yung isa yung Neptune palette. And nagawan ko na rin yun ng product review. Nagustuhan ko naman din siya. Kung gusto nyo makakita pala yung mismo makeup tutorial ko, ilagay ko na lang sa description box or i-visit nyo yung channel ko. Makikita nyo rin naman doon. So guys, ayun. Try natin na gawa ng simple makeup look lang itong mint eyeshadow palette natin. Maglagay na pala ako ng base ko, foundation, concealer, and kilay. So ngayon, ang gagawin natin is, proceed na tayo agad sa ating eyeshadow. So, before further ado, let's start! So, ayan guys, yung palette natin. Ayan siya. Very elegant yung itsura ng ating palette. And pag open natin, ganito yung makikita nyo na shade niya. Ayan. Meron tayong greens, meron tayong metallic na gold. Halos yung dalawa na itong magkalapit sila ng kulay. Ito medyo yellow, ito green na green. Hindi ko alam kung na-appreciate niya sa camera, pero ayan siya. Ayan yung shade niya. Ito, metallic, metallic, metallic. Ito rin, metallic yung dalawa. And yung sa baba niya, yung kulay pink is yung matte na shade. So, I think na ang magagamit ko lang na pang transition ay alin sa tatlo na yan. So, ayan, pag-isipan ko anong makeup look yung gagawin ko ngayon. Sana maging maganda yung kalabasan ng ating makeup look. I'll try my best. So, ayan, mag-umpisa na tayo sa ating pink na shade. Ito. Bali, ito na lang din yung mag-serve as our transition and siya na rin yung i-build ko na kulay. Gagawa na lang natin siya ng depth. Ayan, guys. Pigmented naman siya. And blendable as well. I'll try my best na gamitin lahat ng mga colors dito sa ating palette. So, ayan na guys, ang ating transition. Di ba transition shade pa lang? Pack na pack na. Try ko ulit ito. I-build ko lang yung color niya dito sa outer part. Kuha lang ako ng ibang brush. And i-build ko lang yung color doon. Dito sa dulo. And guys, pack na pack na ang ating pink eyeshadow. And then, next shade na kukunin ko guys is yung kulay green. Ito. Ang pansin ko nga lang sa mga powders or sa mga eyeshadow na to is meron siyang fallouts. So, ayun, makita ko sa inyo. O, yun. Yung fallouts. So, ayan. Yun ang ating makeup. Yun ang kinalabasan. Add ko yung mas darker na green. Doon lang sa outer corner ng aking eyes. And ngayon, kumuha ako ng malinis na brush. Ang gagawin ko guys is kukunin ko yung shade na to. Yung metallic. Kunti lang yung nakukuha sa brush. Mas maganda to, I think, fingertips. Ito yan. Mas nakukuha siya pag fingertips. Siya dito sa dulo. Kunin ko tong brush and i-dip ko siya dito sa kulay pink na shade. Ito. And i-blend ko yung shadow na to. And gusto kong kunin na shade na sunod is itong shade na to, yung white. Fingertips na lang ulit guys. So, yan ang ating eyeshadow. Ngayon, kunin ko itong shade na to. Yan guys. Pigmented naman yung mga metallic shades, pero yung mga pang transition shade natin, hindi gano'n nagpa-pop yung kulay. Yung green, hindi masyado nagpa-pop yung kulay. Parang ang hirap gamitin ng palette na to kasi wala siyang neutral colors like brown, gano'n, na pwedeng ipang transition. So, ayan, ginawa na lang natin ng paraan. And ayusin ko ulit yung transition shade natin na pink. So, ayan ang ating eye makeup, guys. And ngayon, gusto kong maglagay ng color green sa ating lower lash line. Closely dun sa mga lashes natin dito. So, ang kunin kong shade is itong green. Para may
hint pa rin ng kulay green yung ating eye makeup. Kunin ko yung shade ulit na to, yung white, and lagay ko siya dun sa aking inner corners. Ngayon naman guys, gagamit ako ng eyeliner from Sassy Lady. Itong eyeliner na waterproof, smudge-proof, long-lasting, inky black eyeliner in the shade number 1. Ayan. Yan guys, nakakabit ko na yung ating eyeliner. And ngayon, ilalagay ko lang yung falsies ko and I'll be back. Nothing better than spending my day with you. My life is sunny and better, girl, when I'm with you. She luminous so bright like a star. So, ayan guys, tapos na ang ating makeup for today. And ayan, ang kinalabasan ng ating makeup look. And happy naman ako sa naging outcome ng ating makeup. Yun nga lang, medyo a little bit na disappointed ako sa ating eyeshadow kanina kasi nga hindi siya ganun ka-pigmented and medyo ma-fall out siya. Pero overall, sa price range niya, pwede naman na yun kung tight budget kayo ngayon and naghahanap kayo ng magagandang mga palettes. Try nyo rin yung mga Beauty Glazed na palettes. And pili na lang din kayo ng mga shade doon na magaganda. Para yung talagang bet na bet nyo and sa palagay nyo is magagawa nyo ng magandang makeup look. So guys, thank you so much for watching and sana nag-enjoy din kayo sa video ko na to. And I hope na mag-subscribe na kayo sa channel ko kung hindi ka pa nakasubscribe and click the notification bell para notified ka rin every time I posted a new video. So guys, thank you so much for watching. God bless us all and bye! Feel better if I save the songs for you when you feel down and bitter. Shawty, I'll be there for you. We'll be like Bonnie and Clyde, how we everybody else, you and me against the world, girl. You'll be my B, I'll be your J, yeah. We'll be so dangerous in love, girl. Shawty, where you wanna go, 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 go? London, Paris, Tokyo, oh. Shawty, we could go. Don't need no luggage, nah, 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 nah. Don't need no stress, got nah, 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 nah. Just me and your songs alright, girl. I want nobody but you. I want nobody but you.